magtipid, guys. So, love na love kasi namin ang aming amo. So, hindi naman kami yung porket hindi kami ang gumagastos, hala-hala lang. So, ayan, marunong kaming mag-budget ng pera ng aming amo. At the same time, busog pa sila at hindi pa kami napagod. So, that's all for today, guys. So, see you tomorrow for Friday menu. Babushka! Pakinggan nga natin. Hello guys! Ito na naman po ang ating yung lakwatsera. So, ayan, mag-lunch tayo. This is our Thursday menu of the day. So, ayan, simple-simple lang tayo ngayon guys kasi napagod din kami, no? So, pwede rin naman magpahinga pag may time. So, ayan guys, tingnan nyo ang aming lunch for today. Hello!
po. Sino yung unang-unang celebrity na na-drawing mo? Si Miss Ivana Alawi po. Okay, Miss Ivana, yun pa lang ba may, parang nagsimula yung may bali? O yung Ivana, dinrawing mo kagad na Ivana? O sino nagbigay siya ng idea na gawin mo na ano, yung pag-ending, may bali yung mukha? Actually, ano po, ang ginagawa ko po talaga siya dati pa lang, na iba pa po yung, ano ko, yung page ko, pero hindi pa siya nakiklik eh. Oo. Dahil wala po siyang karakter. Ngayon po, nung sinubukan po namin na may karakter po, ay nakatuwa po, marami pong natuwa. Si Miss Ivana po, ang ginawa po namin, naging si M-Boy po. Diba? Sa buong industriya, ipapakita natin dyan, hihiramin kay Glenn. Sige po. Isipin mo, sa buong industriya, sa dinami-raming artista, maganda, gwapo, si Ivana, napuntang Empoy. Apo. And kung di ako nagkakamali, napansin ni Ivana yun, di ba? Tama ba? Apo. So, anong pakiramdam nung medyo yung mga artist, napapansin na nila yung gawa mo? Nakakatuwa po, siyempre po. Bihira po mangyari yun eh. Tapos, hindi naman sila nagagalit. Yun po yung nakakatawa doon. Na Masarap. kailan po yung nagagalit. Ay, wag ka mag-alala, simula pa lang ng galit to. Dumadagdag pa to. Pag wala nyo, sasaktan ko to. Pasalamat kami, nanonood. So far, sa lahat ng ginawa mo, ano yung pinaka-favorite mo? Ay, siyempre po yung... Labas man Ayop gano'n. ka. Mangga. Medyo may tunog, no? Kaya ko itong ilapat sa dibdib mo eh. Hindi, ano yung pinaka-favorite mo? yung mangga po, siyempre. Yung mangga talaga. Apo. Actually, naalala ko yun eh. Nag-message ako sa iyo, di ba? Apo. Tapos pinag-uusapan natin kung anong diskarte pa Apo. ang pwede gawin. Pero eto, pakiramdam. Nag-RX unit ka. Apo. Di ba? Madaming followers. Pero nung ikaw, nag-boy iyak ka, kung hindi ako nagkakamali, malapit-lapit ka na mag 1 million. Apo. Sa mga 980 na ba? Apo. Ayan, ano ang pakiramdam? Nakikita mo na bukod sa ginawa ninyong malupit sa RX, yung nataguyod mo, yung boy iyak. Sobrang nakakatuwa po. Yun nga po, parang sulit po yung pagod. Si araw-araw po kaming drawing. Yun nga po, At nagbunga least po may yung sarili pagod siyang po. income, Kaya no? kami po dalawang kasama ko. As in, halos bitin sa tulog. Napapakita mo yung passion mo. Nakakatuwa. Hindi, at saka ito pinakamaganda, maging honest tayo. Eh syempre, pagka dumadami na ang views, medyo maganda na yung revenue. Di ba? Kasama naman yan eh. Ngayon na gumaganda na, dumadagdag pa ang pasok bukod sa ginagawa mo. Ano ang pakiramdam na mas lumalaki pa ang income? Saan mo ginagamit lahat ng yan? Sa ngayon po, niniipon-ipon muna po eh. Namin dalawang magkaibigan. Ang parang ginagawa po namin, hindi pa namin alam kung paano siya gagamitin or paano magsimula mag-business, gano'n ano po. Ano ang ito para sa akin, nagulat din ako dito nung binabagsak natin yung kulitan natin. At I'm sure bago pa yung kulitan natin, nakita ko parang ang daming medyo, kumbaga ginagaya yung style mo. Na katunayan, pag kunwari may tinatag akong iba, yung sinasabi nila, ito yung sinasabi ng netizens. Siyempre, binibigyan credit ko pa rin ng ibang mga artist natin kasi hindi naman madali. Pero sinasabi nila, ay, gaya-gaya ka naman kay Boy Iyak eh. Si Boy Iyak naman na una nag-trip ng ganyan, iba-ibang medium. Ano ang pakiramdam nung nagkakaroon na ng ganun? Kumbaga, nasasabi nila na yung pagtitrip na yan, ikaw nagsimula. Sa totoo lang po, natutuwa po ako kasi napalabas po natin ulit yung mga artist, yung mga nagdo-drawing, Yes. wala po sila eh. Natutuwa po talaga ako. Naawa nga po pagka po inaaway sila ng mga ano po eh. Hindi, galing. Kasi diba may nakita tayo. Kung di ako, babatiin natin yung iba na naalala ko lang si artist na nanay. Sa kanya, sinulid yata. Opo. Diba? Kung hindi ako nagkakamali. Hindi May na isa sinulid. pa ginagamit. Oo. Yung parang ano yung mainit? Yung parang panggaro ng cellphone. Yung... Parang iron type, diba? Opo, Yun. Basta sa lahat ng Ay, artist, ang lag ko pala, hindi pa maraming tapos. lang. Salamat po. Maraming salamat po sa inyo. Tuloy-tuloy lang po. Oo, kanya-kanya namang talent yan. Oo, kahit naman gaya. Hindi lahat ng tao marunong mag-drawing, ha? Yeah. Ako, mansanas lang, hindi ko pa kayang eh. Grabe ka naman. Kahit mansanas. Itsura ng mansanas. Pardon. Spotlight. PH stars spotlight. Judy Ann Santos with her husband. Shanghai, China. Maano naman siya. Si Jody naman, matino naman babae, tahimik. Hindi siya yung katulad kay. Siguro I think yung mga ano lang. Ano ba tong ano na to?
Ang kanta. Alam mo yung kantang yun? Hmm. Tapos, wag mo na ang sabi. Ano yun ni Reva Maya? Reva Maya ba yun o Eraserheads? Parang erase-erase data. Eraserheads. Diyan sa tabi-tabi. Maganda yung mga banda Ay, noon. kasi no? yung mga, ano ko nung college days ko, Oo, alam ko. Nakapag- 90s, 2000. 90s. Ha? Diyan 90s? sa tabi-tabi. 2000. 90s. Nainis ako dito, yung pag nagaganyan ka, tapos nawawala siya. Paano ka na niya makakabalik? Ganyan din. Ewan ko, Facebook ngayon parang syuma. Patingin nga pala ng ano mo. Ng ano ko. Tara. Anong tara? Yung sahod mo. Discard. Hindi nga ako makabalik oh. Wait lang. Hindi ka rin makakabalik hanggat di mo yun na X. Ah, yan. Okay na. Oh. Ang sahod mo. Hello guys. Pakinggan muna natin. Ito naman po ang ating record. Tingnan natin kung may ano. Mag-lunch tayo. This is our... Ang weirdo, pag sa page mo yan 10 binabyo, walang ads. Pero pag sa normal may ads. Simple-simple lang tayo ngayon guys. Kasi Sa akin, walang ads. Hindi, pag may lahat ng page na, bawa lahat ng ano ko pinupuntahan. So ayan guys. Wala siyang tingnan ads. mo ang Ay, ating page. lunch for today. Pero pag personal, Pinakaubos na lang doon. namin ang mga tira-tira. Pag tinamad ang mga kusinera, gutom ang abot ng mga pakakainin. Gutom nga, kasi kinula. Kasi, syempre, tipid-tipid din. Gutom nga sila kasi bumababa. Ayan, so, marunong kaming magtipid, guys. So, love na love kasi namin ang aming hindi kami ang magastos, hala-hala lang. So, ayan, marunong kaming mag-budget ng pera ng aming amo. At the same time, busog pa sila at hindi pa kami napagod. So, that's all for today, guys. So, see you tomorrow for Friday menu. Babush ka! Hello, guys. Ito na naman po ang So yan, tagapasa niyan sa akin. Ah! Sabi niya, cute. Tapos si Loto din, tagatingin din. Kuya Hank mo nag-shot niyan. Wow. Oo, naalala ko yung Croatia. sinabi mo. Ilang ano yan? Walang take. Ilang take yan? Pero maganda yung kuha niya. Kuha Ganda. niya yung ano, yung alon. Yung Pagsalpok. pagsampak ng alon. Buti hindi ka sumigaw. Sabi ko sa kanya, hindi tayo aalis dito hanggang hindi mo na kukuha. Buti hindi ka napasigaw. Alam ko naman na dumarating. Kaya nakita ko nga yan kaya nga nagpa-picture ako. Ang ganda na ano niya, nakuha niya pati. Mm. Parang yan nakuha niya yung... Anong parang yan? Yung usok dyan, di ba sabi mo tinitingnan Ay, mo, oo. Ang nakuha niya ganda. yung usok. Ay, eto. Ano yan? Kasi marketing yan eh. Pero pang gano'n na rin sa kanya, imagine mo. Ang ganda nung... Hello, ay yung ikaw kaya ay yung kumuha na parang sabi, hindi mo yan magagawa Sa na. mga professional photographer, Oo. 1, 2, 3, go! Oo, di ba? Hindi mo yan. Nalikan ko nga siya dyan sa puwet eh. Oh, grabe na bahali ka sa puwet talaga. Inalikan ko yun sa puwet ng umaga. Kasi, ang style niya, pupunta siya mag-toothbrush, naka-brief, mag-toothbrush. Yeah. Di nakaganon siya sa lababo. Yun din yung time ko na iihi ako. So, Oo. yung puwet niya nasa mukha ko. Ah. Tapos, sabi niya, ikaw tutlatin. O, nawala na may yung pamumula. May nawala na yung pamumula. Pero, Bagay, ano na, in-stop mo na. parang ang bigat ng mata ko. Pero nawala na yung pamumula, no? Oo. Anong ginawa mo nga? Nagilamas lang ako, tsaka moisturizer, wala ako nilagay na kahit na ano. Oh, yun lang muna for a while. Pag yun nga nawala yan, ano yan, ibig sabihin allergy ka doon. Di ko ka nang gumamit kasi. Ano ba yung ginagamit mo? Serum? Sa Mm-mm. mata? Para saan? Dito sa eye bag, ano, may eye bag ako eh. Lahat naman ng tao may eye bag. Ano mo to? Ito.
itim. Pag ako walang tulog, nangingitim ko yan dyan. Sa'yo hindi pa masyado. Sa akin kita yung guhit, oh. Ay, palapit na yun. Oh. Tingnan mo nga naman, oh. Oh. Ito. Oh, Mm. dito. Kailangan lang natin ng pabelo. Ganun. Ginagawa pa lang, ubos na. Ginagawa pa lang, ubos na. My girlfriend, to the star. Da, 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 da. Coming from the lips of an angel. It makes me hard to breathe. Ano yun eh? Coming from the lips of an angel. May TikTok kami ni Maya eh. Kaya lang sabi niya sa akin, Tante, wag mo yan ipapost ha. Mahihain naman kasi yung bata na yun. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Hmm. You gotta be my Tingnan mo. macho. Wow. Galing Ayan. Maya. Ang tante oh. This is DJ McCoy of Barangay Abukay, Pilar, Sorsogon. Kaya lang ayaw niya ipapost eh. Ay, masarap din may pamangking ka na. Makajaming-jaming mo. Ito, ito. Ito na to. Bakit? Hinika ako. This is DJ McCoy of Barangay Abukay, Pilar, Sorsogon. Hinika. Ano ba yun? Hinika yung tita niya. Kain. Hinika yung tita niya. Music.
Narinig ikaw pa rin ang buhay ko. Tomorrow I will have an energy degree.
Touch me one second. I've learned to live my life excited.
kiss me too. There's nothing I can do. There's nothing left for me to love you so. I'm so far away. I'm so pretty Kahit na di mo ko marinig, ikaw pa rin ang buhay ko.
There are times in your eyes I was to take a chance. Someone like true. You will love it, you. Gusto mo ba ng salad? Na to? Sige, ito. Pakain ko kayo yung chipenki. Ano naman oh. May bigyan sa salad. Ah. Okay.
binigay ko. Bakit? Isa lang. Ano mo nang nararamdaman? Oo nga, hindi ko alam kung bakit. Okay. Time to. It's done. Tapos nakalive na tayo.